makikita nyo, nagkaguhit dito. Masyado kasi madami masyado malapit yung pag-spray ko, tas ang bagal, kaya nag-ipon yung pintura doon, kaya ayan, nagkaguhit. May isa pa yan ayan yung isa. So yun, hindi rin pantay yung texture niya all throughout. Makita nyo, ito dito medyo okay, tapos dito parang ang gaspang, ayan o. So ulitin natin to. Shake well before using. Allow 2 to 3 minutes for second coat. And yung mga succeeding na coats. So yun, nag-fail yung mga ginawa kong yon. So nagkakaganto kasi yung paint niya, no, yung plastic, nagkakabilog-bilog, tulad nito. Ang nangyayari kasi is hindi ko makapit yung paint sa area na yon, kaya nakailang ulit na ako. So ang gagawin ko na ngayon is sobrang ninipisan ko na yung bawat coat, hindi ko kakapalan kaagad, and hindi nag-gloss yung i-aim ko na look, no. So gagawin ko na siyang parang matte kasi mas bagay yung matte, Another thing is maganda rin siguro kung gagamit kayo ng plastic primer, kasi sa akin nilihaw ko lang tapos in-sprayan ko na. Pero I think dapat naman yung plasti dip is mag-work kahit hindi sa rough surface, kasi tulad ng ginagawa ng iba, nilalagay nila sa mugs, pina-plasti dip nila yung mugs nila, or yung mga emblems, ginagawa nilang black, pina-blackout nila. So third trial na to, tinanggal ko yung unang coat kanina. So ayan, mas ninipisan natin. Nakikita nyo, sobrang nipis pa ng unang coat. Ayan, third attempt. Okay, so third coat, sobrang nipis lang yung bawat coat na ginagawa ko, kasi unlike yung dalawang unang gawa ko, sobrang kapal na pagdating sa third tsaka fourth coat, kaya nagkaka spot siya, hindi nagpapantay yung paint. Ngayon tingnan nyo, medyo smooth na siyang tignan, wala siya yung mga parang naiipon, tsaka yung kanina na may parang butas-butas. Pag gamit tong boss ni, kailangan bawat coat mo thin coat pa rin hanggang sa makover mo yung buong surface. Wag ka agad na yung unang coat lang yung manipis, dapat yung first hanggang 4 to 15 coat pa rin. Oras na para lagyan ng graphite pearl. Okay, sa pagtatanggal ng mask, make sure dapat laging naka 90 degree angle or sharp angle yung pagtanggal nyo, tulad ng ganun. Ganyan, para humiwalay yung plasti dip. Another tip pala, kapalan nyo rin yung pag-spray dito sa outside ng mismo trim, para kasi pag tinatanggal nyo na, hindi siya mag-iiwan ng mga gantong spot, So make sure i-angle nyo yung pag-spray nyo, kapalan na rin yung ilalim tsaka dito, para mas madaling matanggal at walang maiiwan ng mga ganyang leftovers. Kasi yan,